gwabo ako nada harit na pa'y taiban banti sa ar-arya no tirapi at nobiyok anataya ay ako nakaam-ama nurmansa ay nagtanag kanayan na ng iyabla kakil di ba magina macho guwapo ako nada haring na pa'y taiban bati sa al-arya no tirabi anya na bisla nagmayaten abisla anya na bisla nagdakilin abisla anya na bisla adatanay kumaga nagsakiten to'y ablan kay bislak ay maulawan. Yes, good man. At the nobiyok anataya ay ako nakaam-ama